Kaya binibigyan ko lahat. Yung mga, atakihin ko talaga, yung mga nandyan sa gobyerno, yumaman, gaya ito ni Ungpin, nag-resign siya, mabuti. Lahat ng kontrata ng gobyerno, iyo. Panahon ni Marcos, tigas ka. Panahon ni Estrada, nandiyan ka. Panahon ni Gloria Arroyo, nandiyan ka. Ngayon, panahon ni Aquino, ikaw ang humamak ng online. Baski sa ang bahay diyan sa Pasay may online. So where's the taxes? Saan ang taxes? Yung mga oligarch, yan. Sabi ng ABS, define oligarchs. Lahat kayo mayayaman ngayon na puro laway lang ang ginagamit ninyo. Di pa kayo nagbabayad ng... Talagang sirain ko. Ang Laguna, di ba? Tingnan mo yung space dyan. Wala na. Puro triangulo. Ay, yung pobreng fisherman, saan siya He's supposed to enjoy the entitlements of the lake. Para yan sa mahirap. Ngayon, mga mayaman, kung hindi may-ari, gobernador, congressman, general, ay let's say, sabi ko, hirain mo yan. Wala na yung mga tao, patay. Yan mga oligarchs. When you make money at the expense of the poor Filipino, you are an oligarch. Kukunin yung lahat ng space dyan. Hindi mo bigyan ang mga fisherman. What am I supposed to do here? Magtingin lang ako? Kagaya ng contractualization. Sabi ni Secretary Bello, maghingi pa siya ng marami kasi inspector, kailangan pa niya inspect. Ang ina niyo. Hindi ako mag-inspect. Wala akong pera pang bayad yan. Mahuli kayo minsan. Sirahan ko kayo, patay. Biyong may-ari ko, putang ina ka. Bakit pa ako mag-enforce? Sumunod kayo o sirahan ko kayo. Period. Ay, kung ayaw ninyo, di maghanap ko ng ibang presidente. Hindi, ibigay ko, sige. Huwag ninyo akong patrabahuin mo ako ng ganon. Tapos, my duty is to everybody. Ang everybody dyan, mahirap, it's about 97%. Pero kayong mga mayaman, nakuha ninyo kontrata, laway lang. May mga eroplano kayo, wala kayong bayad sa taxes. Now, look what you are doing to the land of the Philippines. Puro butas. We are the next highly mineralized. Second tayo. Think man is Africa. Sinisira talaga, baski sino yung may kapital dyan. Kala, butas dito, butas doon. You look at the Philippines, mag-chopper ka from Surigao to Davao City. Putang ina, parang Tanzania ang bukid. Puro butas, parang Tanzania ka. Binibilang ko. Punta ka ng Agusan, Dubai. Tingnan mo itong si Gutierrez. Isa pa yung oligarch. Nagpasok ng eroplano, walang bayad. Pasok ng chopper, walang bayad. Nagmina doon sa Agusan, sinira yung... Kasi sabi na Duterte, sinong oligarch? Kayong manluloko sa Pilipino, ang mga oligarch. Kayong mga Pilipino na hindi nagbabayad ng buwis at tinitiway ninyo, bayaran mo lang yung BIR na yan. So, ang kwintada, 5 million. Makiusap ka, o sige, 3 million na lang. Bayad yung 1 million sa gobyerno, yung 2 million, ilang bahin-bahin nun diha. Mahirap. Karami kong gastusin. And we are supposed to be, yun mo. Kaya nung ang kampanya ko, huwag kayo naggumagana na ako. Kasali ba? Galit ako sa gobyerno. Galit ako sa gobyerno kasi wala nang ginawa to oppress the people. Pagdating pa lang dyan sa airport, ang pobreng OFW, lagyan ng bala. Hindi ba sila makalagay ng bala sa bulsa ko? Sipain kita dyan. Ay, ako ganunin mo, ipakain. Ako, magtanong na lang kayo, pinapakain ko talaga. Yung coin, marami yung barker na manaksak ng driver kayo, hindi magbigay ng... Itong mga barker, kontrolado nila yan pati polis. Kaya dyan magparking ang mga eskwelahan.
Diyan sila, parang terminal. Kung hindi ka magbayad, saksaking ka. Kainin mo. Sir, katong pinakagamay lang. Mamili ka dyan sa putang inang kainin mo. Sir, baka magbara sa... mamatay ako. Talaga. Putang ina ka, mamatay ka talaga. Pakialam ko. Putang akong bullshitin dyan. Mamatay, di ka mamatay. Problema niya. Ay, yung mayor ng Albuera. Mabuti, nakaabot siya doon kay Bato na pinahanap ko, shoot on sight. Parang aso. Ang tingin ko talaga sa inyo, kayo, parang aso. Ginagawa mong aso ang taong bayan. Yung mga anak namin, gunggong na. Alam mo, kayo, pag nagka-problema kayo sa pamilya sa droga, wala na. Ngayon, ang mahirap nito, ang mga Pilipino na walang-wala, yung husband na doon sa Kuwait, yung asawa naman sa Saudi, inaabuso yan. Tapos yung anak nila magpadala ng pera dito, malulong sa Cebu. Ang pawis nila, sirain mo. Ngayon, kung hindi maglulong ng Cebu, pabiktima naman. Pag uwi, nag-eskwela, hindi mo na mabigyan ng kotse. Ano ba naman sweldo, hindi pa nakabayad. Buti tang naalala ko rin, I have to send a plane there to get the... Hindi sila binabayaran, tinitiway pa ng mga tinitiway pa. Natutulog na lang dyan sa swimming pool. Sabi ko, may nauna na sila mga cabinet members ko ng mga muro. Puntahan ninyo doon. Kunin natin ng aeroplano yan. Kasi raw, mga passport nandoon sa mga employers. Sabi ko kay Yasay, you issue a travel document. Total, pagtanong mo dito kung diskumpiyado ka ba ang Pilipino, hindi. Bisayain mo lang yan. Mag-Ilocano ka dyan. Okinam. Tama, intindi. Alaala ko noon sa dormitoryo. Kami yung mga Bisaya, dyan sa dormitoryo sa YMCA, dyan may lugaw dyan na mobile kariton. Yung ganon. Kain kami, mga Bisaya. Dumaan ito mga animal na mga player ng Litran, puro matatangkad. Nagtatawanan kami doon. Tapos, ano kung nakain ng isang player, ginanon yung sa likod. Kasama namin. Utang ina ka, Bisaya ka no? Sabi ng, hindi, oy, Tagalog ako, oy. Ang may oy, it's a usage yan sa Bisayas. Wag oy. Wag, ayaw. Pero doon sa Mindanao na Bisaya, ayaw oy, wag oy si oy, Mr. Oy. Alam ko ginanon sa pinulot siya ng player. Tanawa ako sa anak ng mayor ng Panabo, Davao del Norte noon, si Iking. Hinatak talaga yung, sabi ng 6-footer. Utang ina ka, maingay ka. Bisaya ka no? Sabi niya, hindi oy. Tagalog ako oy. Itong buhay na ito. You said that lahat tayo Pilipino. Ikaw Ilocano, ikaw Bisaya, ikaw Moro, ikaw dyan Ilonggo. We are here as one. Ang mga minuno natin decided that baski iba-iba ang ugali natin pagkain, we will be one. And they wrote it with their blood noon, yung pact na yan. So we decided, because kapareho ang mukha natin and even the Moro people, we decided to be just one nation. So it shall be one nation. Ano pwede yung sabi na pati ito mga komunista, sabi coalition government. Nothing of this sort. Diyan na tayo talaga magka-diferensya. Kasi noon yung pumapasok na sila doon sa peace talk namin about yung distribution ng
Pinasok ko sila, sige, Secretary of what? DSW, wala problema. Agrarian po yan. Pero na sa Pulcom, gusto nila kunin dalawa. Sabi ko, no. You will never have it. You take care of mundane matters every day. But for everything that itong police pati armed forces, reservado talaga yan sa... I will never agree to any collision. Kung babae ka, pwede pa. Relation, huwag yung collision kayo, delikado yan. Mamatay tayo. But anyway, I'll not take much of your time, but I have to, ibuhos ko yung galit ko dyan sa droga. Kaya yung Albero talaga. Ngayon yan, lahat ng mga gobernador, noon mga hambugiro man yan. Ay ngayon, kurog-kurog sila kay putang ini, papatay talaga. Wala akong pakialam. Hindi ba ninyo ako mahuli? Ba't niyo ako hulihin mo? May immunity ako eh. Hindi ka pwedeng maghulihin. Magpunta yung station na sa Malacanang. Sabihin niya, may pinatay ka. O, ngayon, sir, sama ka sa istasyon kasi nadadit yung pangalan mo. Tangina. Presidential guard ko, barilin mo. Buisit. Alam mo, ang sabi ko sa polis, pati sa inyo na, magtrabaho lang kayo. Order ng you just follow the order. Then you don't have to worry about cases. Basta sa inyong mandate, peacekeeping, to protect the country, just do it. Huwag lang personal. Ako na ang bahala. Itong nangamatay ngayon ito, dagdagan natin. Ako na ang bahala. Wala akong... I will destroy the apparatus. I tell you straight. Give me 3 minutes. Ngayon, alam nila na yayariin talaga sila. Nasa Amerika, China na sila. And they have this digital map there. Ay, pag i-zoom in nila dito sa kampo natin, malaman na, hindi hearing ha. Ito mga gagong to nang kikinig sa atin. At ito sabihin na, sige, ipalipat mo sa Leyte. Doon banda may Cebu doon. Sa putang inang mayor na yan. Kunin mo. Ang bayad, kunin mo sa Cebu. That's why ang Leyte, sabi ko, ang Bohol, sabi ko, bakit maraming droga dito? And to think that, yung Bulanon kasi, law-abiding yan, God-fearing. Ganon ang ugali. Ang lugar na lola ko, Maribhok. Ganon yan sila. Talagang natatakot sa Diyos. Bakit nagbabaha dito? Saan ito? Yung palang gagong mayor na yun. Kaya sabi ko, ang order ko, patayin mo. Kaya doon siya sa White House ni Bato. Maglabas yan, patay. Tapos, ng pulis, ikaw mo doon napapatay. Tapos, bakit? Yung pulis, daga dito, bata. Anong pangalan mo? Sir, Patrolman Mario Montes. Kamangkalala. Mario Montes. I-type mo yung pangalan dyan. Mario Montes. Pardon is ever granted to Mario Montes. Bigay man noon sa judge. Pardon. Ilang pardon na pulis? Kaya ko magpardon. 1,000 pulis araw-araw. Putang ina. Huwag na akong lukuhin. Do not. Kasi ako lang yung presidente na ugali civilian. Kasi galing ako dyan eh. I mean, mahirap lang ako. Sabi ng Constitution, the President can grant pardon. Full or limited, and can give you itong isa, to grant pardon and grant amnesty with the concurrence of Congress.
Yan ang nakita ko na panlaban ko. Wala man nakaisip niyan. Sila patuloy na nga priso. Ako, prisuhin mo. Reka, Piskal, basahin mo yung revised penal code. Putang ina ka, kabugok mo. Sige, basahin mo. That the prisoner, the offender, upon reaching the age of 70, shall be released. Mandatory yan. Ibig sabihin, matanda ka na, hindi ka na pwede niya sa munting lupa na yan. O yung lubot mo, buslot na masyado dyan, pauwiin ka na. Kahemorrhoids ka na. Ako ngayong presidente niyo, 71 years old. Matatapos ako 77, 77. Bakit mo ako prisuhin? At ang pulis, bakit ka matakot? Ang army, bakit ka matakot? Sir, trabaho lang, sir. Yan ang sinabi ko. Do not lie to me. Do not lie to me. Sabihin niyo sa akin ang totoo. Basta sabahan ninyo. Sabi, sir, patrol kami 3 araw na, sir. Tapos, napadaan kami. Ang ganda kasi, sir, putang na, ang libog ko na. Ay, bata, anak ng waiting ka. Huwag ganun. Ano yung ibang trabaho mo? Pero ito, priso ka talaga, ha? Huwag kang worry. Pero itong trabaho na patay mo ng 100, okay yan. Trabaho, eh. So, kung ipitin kayo, pardon. O di, kada dito, si ombudsman, pardon. Dito, sir, sabit kami doon sa pardon. O di, para pa akong Diyos niya pagkatapos ko ng the pardoning president. Huwag ninyo akong lukuhin niya. I was doing trial work as a fiscal for 10 years. I've seen so many cases that I've handled na dismiss. Pagdating sa kamay ko, tawas na. Hindi niya lang alam ang frustrations ko sa crime and order, law and order. Marami akong heartaches din dyan. Kaya lumabas ako, luko-luko na rin. Hindi mo ako maisahan. Kaya itong mga drug lord, itong mga mayor, governors, huwag kayong magkumpiyansa sa akin. Putang ina, ipapatay ko talaga kayo. Pardon. Tapos, Duterte ka no, hayaan mo yan sila. Sige, yaw-yaw. They will rule of law. Para sa mga matino. But the law of yung takot sa law at takot sa Diyos, yan ang may human rights. Yan magalit ako kung yan ang inyong galit. Pero kung itong mga kriminal, mga kidnapper, wala yan. Kidnapper, huwag na kayo magpermiso, kidnapin mo. Ganun yung polis na kidnapin mo rin putang ina. Sana yung kinidnap na pera mo, yung ransom. Sir, ang naiwan, sir. Magkano? Sir, ang naiwan na lang, sir, 10,000. Magkano ba yung hini ng buang? Sabi niya, sir, 100. Sabi niya, ganun ang mga kriminal. 24 hours, iwaldas niya yan. Hingian mo ng 30. Sir, wala daw. Patayin mo. Walang ikabayad sa atin, ipatayin mo. Ayun mo rin ang gawin niya. Kaya ang ginagawa ng Abu Sayyaf, there will never be any peace negotiation. You have to destroy them. That is the order. Destroy them. Wala na yung... Hindi na ako maghintay lang kayo. But when I was mayor, I said, there will be a reckoning of all of these cruel and brutal things that you're doing. We will collect someday. Maghintay-hintay lang kayo kasi nag-assemble lang kami ng... But there will be a time, sabihin ko, pasukin nyo, tapusin na ninyo to the last man para wala na tayong problema. Para kayo, ubos na ang drugs, wala nang o di, porlo-porlo na lang. Inom na lang tayo dyan. Ito ang uling problema. But I am warning you, 5 to 10 years from now, the biggest problem would be terrorism. Kaya naghingi si
Secretary Lorenzana ng 20, sabi ko, mahirapan ako. Maybe 10 additional and 5,000 policemen. I will have to prepare itong Pilipinas. I will never go there unless in place na ang defenses ko. I'd be happy if we can have about 5 battalions of SAF, and I can produce another 10,000 soldiers next year. Okay na tayo. Okay na ang Pilipinas actually. Sa panahon ko, okay na tayo. Wala na tayong problema. Kayo, wala na kayong problema. Sabihin niyo, bala, gano'n. You'll have the best. Kaya hindi ako magsunod-sunod niyang Luis Bida. Maniwala ka dyan, putang inang yan. Buisit ako dyan. That's the source of corruption. Yung lowest bid, you come up with the lowest quality. Kaya hindi ako magbili, sabi ko ng ano. Okay, magbili tayo Israel or negotiated talaga. Ayaw ko yung, if there's a question of quality, then it will be an issue for me. Para sa akin, issue yung quality, lalo na buhay ang pinag-uusapan dito. Even the intelligence apparatus, you will have it. Sabi ko, drone, you will have it. Bigyan mo lang ako konting panahon. And I will, yung hospital ninyo will be good. Huwag kayong matakot tamaan sa bayag kasi wala na yan, walang replacement doon. Cover ka dyan. Pero do not be afraid of tomorrow. Ang inyong next year, I will implement it. Ang edukasyon, mga anak niyo. By December, you would have doubled your salaries. So lang. This August, umpisa na, ngayong August, tignan ninyo yung paychecks ninyo. Nandiyan na yan. Oh. Wala kayong problema. Lahat ibigay ko. Sabi ko nga doon sa mabutit na lang. Hindi ako nagbibiro ha. Yung mga doon, isang tinamaan sa mata, talagang nabulag. Sabi ko, nag-iyak siya. Do not worry. I will take care of you. Paralin kita ng braille, then bigyan kita ng bagong natural, parang naturalized. Then I look for work for you. Yung sa call centers. Makapag-aral lang siya ng braille. Okay na, paspas yan eh. Sabi ko, bata, you're still young. There is future. Ako ang bahala sa iyo. Yan mo namang nakaupo na, I gave them computers. Sabi ko, mag-enroll kayo lahat sa AB. You go back to AB. Then you polish your diction and whatever it is because yung computer. At pag nasanay na kayo, mag-aral kayo ng voice and diction and grammar ninyo. That's about 3 years, 2 years. Pasok kayo sa call centers. Wala nang problema, at least minus-minus. Huwag na kayo Pero yung talagang sabi ko, I will take care of you sa 6 years. I will reinvent you as a human being. Huwag ka mag-ala. Minus the eyes, I will reinvent you so that you will succeed. Ang unang gawin natin dyan, marami maring buta na babae, ipakilala mo sila para may inspirasyon. I'm not trying to, walang binastos. Yung para may warmth sila na, kung may asawa, parang binata yun. O somebody to take care of them. Desperation kasi. Parang siyang desperado na. Kaya umiyak eh. Sabi ko, okay lang. Do not worry. We will reinvent you. Paanong bagong tao. Everything is not lost. So, yan lang ang pardon my language, ganun talaga ako. Lalo na paggalit ako. May dala-dala kasi akong sama ng loob sa nangyari. Simply too many ang niloko nitong mga gagong to. Kaya ako mainit. Talagang galit ako. Kaya yung mga tao dyan, you are better off hiding or habulin ko talaga kayo.
Kung hindi kita nakita, pasukin mo yung bahay mo. Yan, 4 ang patay. Good. Ay, wala nga na, hayaan mo yan. Papilis. Yung mapilis lang kung tarong ka na tao, pero kung gago ka, pag hindi mo sinunod, hindi rin ako magsunod. Bakit ako lang pasunod? Buang. Ano ito, one way? Ay, gaguhin mo yung Pilipino by the thousand. Patay ka. Bullshit ka. Wala kang pakialam sa'yo. Sige, sigaw lang kayo. Kung naturi. When the time comes, I will go to prison. Siyempre, utak yan, buang. Priso nga, 77. By that time, malaman mo yan, alam mo ano, pagkawala na, pag makatabi ka dyan sa sine, gano'n, nakalima na lang ang labas dito, nandoon pa tayo, tapos magsigi kurug-kurug. Panahon na talaga na you go out. When the time comes, I'll willingly go to prison. Wala kayong pa, I will answer personal and official. So, everybody works, no fear, nothing to worry except his duty. Tapos, ang mandate niya, magawa niya. Then, we are happy. When it comes, it will come. We are happy to die for our country. Yan lang naman. That's the essence of our existence. We have a purpose. Pagkatapos niyan, we are ready to go. Ganun lang yan. So, okay na tayo. Sa panahon ko, okay na ang samahan natin. Okay na ang Pilipino, protektado yan. But I have to walk the extra mile. Hayaan mo lang ako. Hayaan lang ninyo ako magdaldal. Because I have to do this. Because I have to say it in public. The right of the people to be informed. Maraming salamat po.